everyone and welcome to my channel. This is Coach Jarret, your life and career coach on YouTube. Kung di niyo pa po nagagawa, please click subscribe at pa-click na rin po ang notification bell para ma-notify kayo pag meron akong bagong upload. Kapag nagustuhan niyo rin po ang aking video, please click like and share para po mas marami pong makinig o marami pa pong makijoin sa ating pong kwentuhan dito sa aking channel. At kung gusto nyo magpa-shoutout, i-type nyo lang sa comment section ang inyong shoutout at i-hashtag nyo siya ng hashtag #MySentidoComon para madali ko pong mahanap ang inyong mga pa-shoutout at pabati sa inyong mga minamahal. At ngayon pag-uusapan natin ang isa sa mga controversial na topics ngayon. At ito ay ang Anti-Terror Bill or SB Senate Bill number 1083. So, ang Anti-Terrorism Act of 2020 ay naaprubahan na 2 days ago sa committee, sa level ng komite. At pag-uusapan na to sa hanay ng House of Representatives bago matapos ang June 6, 2020. So, bago Biyernes this week. Okay? At maraming nagreklamo ukol dito, no? Maraming nag-comment sa partido ng kabila ukol dito. Siyempre, ang titingnan natin yung publication na sobrang loyal sa partido ng mga dilaw. At yan ay ang Rappler. Maliban sa ABS-CBN at Inquirer, naandyan din ang Rappler. So, ito ang sabi ng Rappler, no? Fears of losing freedoms escalate as Congress rushes to pass anti-terror bill. So, ang sinasabi po ng Rappler, marami daw natatakot dahil mawawalan tayo ng kalayaan kapag naaprubahan daw ng Kongreso ang anti-terror bill. Sabi ni Lian Buan, the bill would empower a council of top cabinet officials to do functions usually reserved for the courts like ordering the warrantless arrest and detention of people and groups perceived to be terrorists. Ganito yung kalakaran ni Rappler na marami silang ginagamit na words na hindi accurate o hindi eksakto para ikwento o i-describe yung totoong kaganapan doon sa isang sitwasyon. So, for example, pero totoo ba yung sinabi ni Rappler? Pag-aralan natin siya. Sabi ng article na to ng Rappler, civic groups and lawyers raised the alarm that some provisions of the toughened Philippine Anti-Terror Bill or Senate Bill 1083 would trample on fundamental freedoms of expression and liberty. Okay, may mga grupo daw, civic groups at mga abogado na nagsabi niyan. Sa ngayon, ang nagsasabi pa lang naman na abogado at civic group na pangit daw ito ay ang grupo ni no one else. Wala nang iba kundi si Attorney Chel Jokno. Ano pa bang asahan natin sa mamang to? Okay, sabi niya, from my analysis of Senate Bill 1083, tayo daw, should be worried. Dapat daw tayong mag-alala because the moves in Congress to railroad a new anti-terrorism law endanger our basic rights and freedoms. Yan po ang sabi ng human rights lawyer na si Chel Jokno, chairman ng Free Legal Assistance Group o FLAG. Ano ba daw ang mali sa batas na ito? Ang sabi ng Rappler, for starters, the bill would allow the Anti-Terror Council, made up of top cabinet officials, to do functions otherwise reserved for courts, like ordering the arrests of people it has designated to be terrorists. Saan nila nakuha yan? Nakuha nila yan, sabi nila, sa Section 29 ng batas na ito that empowers any law enforcement agent to arrest and detain without a warrant as long as authorized by the Anti-Terror Council. Yan, tapos kumuha sila ng isang quote dyan, no, a person suspected of committing any of the acts punishable by the bill. Pero, ang masaklap po kasi dito ay hindi nila binigyan ng link. Tulad nitong isa, may pag-click nyo to, may lalabas dyan na yan, isa pang webpage sa kanilang sariling website. Yan. Unconstitutional Anti-Terrorism Bill targets the centers not terrorists, sabi ni Colmenares. Okay? Pero ang nakalagay dito, Constitution. Ang iniisip ko na lalabas sa link na to, Constitution. Pero mga article din lang nila ang lumabas. So, di ko alam bakit ganun. Anyway, walang link dito ng actual na law, ng actual na bill. So, ang ginawa ko, nag-research ako dun sa bill. So, tingnan ngayon natin itong bill, SB 1083. So, ito yung inaprubahan ng Kongreso sa committee level at ibabato na ito sa Senado bago June 6. So, ito po siya, an act to prevent and prohibit and penalize terrorism, thereby repealing Republic Act
9372, otherwise known as the Human Security Act of 2007. Meron na po kasi nauna na anti-terrorism. Ang tinawag po nila dyan ay Human Security Act of 2007. Inamyendahan natin yung lumang batas na yon. Ngayon, meron tayo yung bagong batas na posibleng maaprubahan. At ito ay ang Senate Bill 1083 na. Yun na yung papalit dito o yung ito, sabi, nakasulat, the Anti-Terrorism Act of 2020. Okay, so puntahan natin yung sinabi ni Ate Girl. Okay, Section 29 daw, empowers any law enforcement agent to arrest and detain without a warrant. So, tingnan po natin yung Section 29. Puntahan po natin yung Section 29. 29, ayan. Okay, Section 29, detention without judicial warrant of arrest. Oo nga naman. Sa title nga naman nito, mas iisip mo, may detention nga naman ng walang warrant of arrest. May punto nga naman. Ang sabi, the provisions of Article 125 of the Revised Penal Code to the contrary notwithstanding, any law enforcement agent or military personnel who having been duly authorized in writing by the ATC or yung Anti-Terrorism Council, ay oo nga naman, no? Sabi nga naman dito, kung sino man yung inaprubahan ng Anti-Terrorism Council, ay pwede mag-aresto ng walang warrant. Pero tama ba na warrantless arrest? Ito, tama ho ba na warrantless arrest po yan? Actually po, mali po dito ang Rappler. Kasi po, kung binasa po nila, kung basa lang po ng konti, balik po sila ng bahagya. Ang sabi sa Section 27, where the court has determined that probable cause exists on the basis of the verified application, which is sufficient in form and substance, that the issuance of an order of proscription is necessary to prevent the commission of terrorism. Ano pong ibig sabihin yan? Ang ibig pong sabihin yan, bago daw umaresto ang ating mga otoridad ng taong sinususpetsahan nila na isang terorista, dapat ay merong probable cause. Okay? Probable cause. Ano po yung probable cause? Ang probable cause po, ang ibig sabihin yan ay reasonable grounds to believe that a particular person has committed a crime, especially to justify making a search or preferring a charge. So, ibig sabihin, bago pa po sila umabot sa punto ng pag-aaresto, ay meron na silang probable cause, meron ng dahilan. Meron na mga ebidensya na nagsasabi na ang taong aarestohin nila ay isang terorista. Sino po ang magbibigay ng preliminary order? Sino pa magbibigay ng order? Korte. Balikan pa natin ng konti Section 26, si Rappler kasi hindi nagbabasa to ng buo Sabi, proscription of terrorist organizations, association, or group of persons. So, ang sinasabi po sa Section 26, kapag daw ang isang tao, any group of persons, organization, or association which commits 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, and 12 ng batas na ito, upon application of the DOJ. So, DOJ ang magbibigay ng application. Kanino? Authorizing Division of the Court of Appeals. So, balikan natin si Rappler. Itong sinasabi ni Rappler na to, na warrantless arrest, okay? Kaya siya naging warrantless arrest kasi iba yung papeles na isusumite ng DOJ. Isasubmit nila yung application na yan sa Court of Appeals, sa korte. At hindi siya warrant of arrest. Ang lalabas sa kanya ay order of proscription. Ulitin po natin, Mali po ang sinabi ng Rappler dito sa aspeto na to na walang warrant. Okay, hindi po siya accurate. Also, sinabi rin dito na the bill even exempts law enforcement agent from liability under Article 125 of the Revised Penal Code. Article 125 punishes law enforcement if it unduly detains a person or fails to bring arrested person to court within prescribed time. 12, 18, or 36 hours depending on the offense. So, ang sabi po dito ng Rappler, pinapawalang sala daw ng batas na ito kapag ang otoridad natin ay nag-detain ng suspect. Ito rin sinabi ni Jokno tungkol dyan, It also gives law enforcers a blanket license to make warrantless arrests even when the grounds therefore are not present. Mali dyan si Jokno dahil nasabi na po natin kanina. So, bago daw pa magbigay ng order of proscription, kailangan mag-apply muna ang Department of Justice sa Court of Appeals, sa designated office ng Court of Appeals, bago makakuha
ng order of proscription, at sa kanilang application dapat nakasaad na doon lahat ng kanilang ebidensya or probable cause para mabigyan sila ng order of proscription. Dapat mas naiintindihan to ni Chel Jokno kasi abogado siya. Ewan ko ba ba't ganyan. Iba talaga kapag ang mata mo ay natatakpan ng ibang kulay. Okay, SB 1083 allows the prolonged detention without charges of suspected terrorists up to 24 days. Okay? May punto po siya doon, no, dahil ang sinabi po dito sa batas, ang detention period will be ang unang kapag nahuli ka, ang detention period mo ay 14 days, okay, or 2 weeks. Yan ang nauna na detention period. Sa loob ng detention period na to, pwede kang ma-interrogate, pwedeng i-detain ka lang for safety purposes para hindi mo magawa yung pinaplano mo. Kaya merong detention period na 14 days. Pero pwede rin itong ma-extend, okay, ng additional 10 days. Pero may qualification yon. Further detention of the persons is necessary to preserve evidence related to the terrorism or complete the investigation. So, unang qualification ay kailangan pa nila magdagdag ng konting panahon para matapos ang investigasyon or para mapreserba ang ebidensya. Okay, so ano pa? Further detention of the person or persons is necessary to prevent the commission of another terrorism. So, dahil, for example, na naisakatuparan mo yung nauna mong terrorist act at nahuli ka, para mapigilan yung susunod, kung meron ka pang pinaplano na terrorist act, i-detain ka for a maximum of 24 days. Okay? Or pwede sila magdagdag ng additional 10 days doon sa original na 14. At the investigation is being conducted properly and without delay. So, kapag ang investigasyon ay ongoing at wala namang delays na nangyayari, pwede nilang ma-extend yung detention by 10 days. So, ulitin ko po, no, ako po hindi po ako abogado, pero pag binasa po natin yung laman nung Senate Bill 1083, mukhang exage naman po itong sinasabi ni Attorney Chel Jokno, no? Mukhang masyadong maraming palabok yung sinabi niya, no? Sinabi pa dito sa Rapplers, Section 25 of SB 1083 would also empower the ATC to designate people or groups which it deems to be involved in terror acts. The designated would be subject to sanctions by the Anti-Money Laundering Council, such as freezing of assets. Again, Jokno said this should be a power of the courts and not executive officials. Okay. Tignan po muli natin yung batas, no? Sinabi po sa batas na Section 25 ng SB 1083. Puntahan po natin Section 25. Section 25. Ayan, 24. Section 25. Okay, ito yung sinasabi na ito yung pinansin ni Attorney Chel Jokno, no, tsaka ng Rappler, Section 25. Okay, ito yung section, no, na binabatikos ni Attorney Chel Jokno at ng Rappler, no. So, Section 25, designation of terrorist individuals, groups of persons, organizations, or associations. Okay, tingnan po natin, nakasaad ha. Mas maganda po kasi na nababasa po natin yung actual na papeles kesa yung makikibasa lang tayo kay Rappler. Okay? The ATC or Anti-Terrorism Council shall automatically adopt the United Nations Security Council consolidated list of designated individuals, groups of persons, organizations, or associations designated and or identified as terrorists, one who finances terrorism, or a terrorist organization or group. So, ang sinabi po dito ng SB 1083 sa automatic na pagsama ng mga grupo at individual dito sa listahan ng terrorist individuals, groups of persons, organizations, or associates ay yung nauna nang nasabi na teroristang grupo o tao ng United Nations. United Nations na po ang nag-designate, hindi po ang gobyerno ng Pilipinas. Hindi po ang mga executives nito. Pero tingnan pa po natin kasi meron pa pong ibang nakasulat eh. Ito siguro yung sinasabi nila Chel Jokno, no? Okay, may designated individual, group of persons, organizations, or association, whether domestic or foreign. Wait lang.
Ito yung hindi sinabi ni Chel Jokno. Upon finding probable cause. Yun naman pala eh. May probable cause. Ibig sabihin, merong ebidensya na magsasabi na ang mga tao o grupo na ito ay gumagalaw bilang isang teroristang grupo. Attorney Chel naman eh. Bakit ganyan, Attorney Chel? Ito rin, yung sinita niya, the assets of the designated individual, groups of persons, organizations, or associations above mentioned shall be subject to the authority of the AMLAC, Anti-Money Laundering Council, to freeze pursuant to Section 11 of the Republic Act 10168. Pero totoo ba na walang magiging parusa ang mga kapulisan natin, ang mga otoridad na lalabag sa batas na ito kapag hindi nila sinunod ang mga sinasabi ng nasa batas na ito? Totoo bang wala silang parusa? Mali na naman po dyan ang Rappler. The bill even exempts law enforcement agents from liability. Okay, tingnan po natin ha. Dito po rin po nakasulat kasi ang parusa na ibibigay sa mga kapulisan natin, sa mga otoridad natin na hindi susunod sa alintuntunin ng SB 1083. Ito po siya nakasulat to. The penalty of imprisonment of 10 years shall be imposed upon the police or law enforcement agent or military personnel who fails to notify any judge as provided in the preceding paragraph. Nandito po kasi yung parusang hinahanap nyo, Rappler. At isa pa, masabi ko lang para lang malaman nyo, Rappler, kung ano yung sinasabi dito sa loob ng batas na to. No? Nakasulat din sa Section 29 ng batas na ito. Ito the law enforcement agent or military personnel shall likewise furnish the Anti-Terrorism Council and the Commission on Human Rights o CHR of the written notice given to the judge. Ano pang ireklamo nyo? Hindi nga lang sa Anti-Terrorism Council ibibigay ang report, pati sa Commission on Human Rights, sa CHR. Di ba ano nyo yan? Kabatak nyo yan? Legally, binibigyan ng kapangyarihan ang CHR na tingnan ang proseso kung paano tinrato ang suspect na nag-violate ng mga items na nakasaad sa batas na ito. Ano pang nireklamo nyo? Sabi po ni Jokno, these crimes, however, are susceptible of broad application and can be used to stifle speech protected by the Constitution and go after critics of the administration. So, sinasabi po dito ni Jokno, pwede rong gamitin ang batas na ito laban sa mga tao na lehitimong pumupuna sa gobyerno o lehitimong pumupuna sa proseso ng administrasyon o ng gobyerno. Nandito rin po yan. May papabasa po ako sa inyo sa SB 1083 mismo. Nakasulat. Babasahin ko po isa-isa para maintindihan po natin lahat. It is to be understood, however, that the exercise of the constitutionally recognized powers of the executive department of the government shall not prejudice respect for human rights, which shall be absolute and protected at all times. Yan po. Una po yan. Meron pa pong isa. Ito pa, Mr. Jokno. Rappler, basahin nyo to Provided that terrorism as defined in this section shall not include. Sa Tagalog, hindi kasama, shall not include advocacy, protest, dissent, stoppage of work, industrial or mass action, and other similar exercises of civil and political rights. Hindi sila kasama. As long as they are not intended to cause death or serious physical harm to a person, to endanger a person's life, or to create a serious risk to public safety. So ano na, Chel Jokno? Ano na, Rappler? Mukhang hindi naman totoo yung pinagsasabihin nyo Fake news na naman kayo, Rappler Yan ang problema kasi sa inyo. Okay, ate girl, Lian Buwan, ate girl. Ito yung problema kapag yung mata mo ay, kapag ang pananaw mo sa buhay ay nababalutan ng kulay. Pinapalabas lang po ng dilawan, Pinapalabas lang po ng, obviously, dilawan groups.
Sino pa ba yung mga dilawan? Obviously, si Chel Jokno, 8 Derecho, si Rappler, obvious na dilawan. Pinapalabas lang po ng mga taong ito na ito ay ikasasama ng ating bansa. Pero ang totoong kwento po niyan, hindi. Bakit po? Kasi kung mag-research lang po tayo ng konti sa estado ng terorismo sa Pilipinas, meron pong isang website, ilalagay ko po yung link sa description, the Counter-Extremism Project, yun po yung pangalan ng website. Puntahan po natin kung ano pong sitwasyon ng Pilipinas, the Philippines Extremism and Counter-Extremism. Dediretso na ako dun sa major extremist and terrorist incidents. Puntahan ko na po yan. April 22, 1989, members of the NPA showered gunfire in a vehicle carrying U.S. Colonel James N. Rowe on its way to Quezon City, a Manila suburb. December 30, 2000, Jemaya Islamiyah set off 5 simultaneous blasts in Metro Manila. August 2, 2001, ASG, Abu Sayyaf Group members attack a predominantly Christian village in Basilan, southern Philippines. January 15, 2002, Philippine authorities arrest a Jemaah Islamiyah expert bomb maker, Fatur Rahman Al-Ghozi. March 4, 2003, amid a surge in sectarian violence, a bomb detonates at Davao International Airport in the south. April 2, a food stand, sa tindahan, along the Sasa Wharf in the island of Mindanao is bombed, killing 17, injuring 56. Abu Sayyaf group militants set off a blast on the Super Ferry 14, a passenger ferry bound from Philippines capital of Manila to the city of Bacolod in central Philippines. Napakarami po mga kaibigan. The explosion and resulting fire spread through the ferry, killing 116 people, including 15 children. NPA conducts attacks against 3 large-scale mining operations in Surigao del Norte. May 27, 2013, NPA fighters detonate an explosive device on the roadside in the northern Philippine province of Cagayan. 7 policemen are killed, 7 others are wounded. September 13, 2013 hanggang September 28, 2013. So almost 1 month. Ito yata yung sa Ito yung sa siege, Zamboanga siege. A group of 200 MNLF extremists launched a deadly attack on Zamboanga City. More than 150 people die in the fighting, 2/3 of them being MNLF members. More than 10,000 homes are burned in the battle between the group and the government military. May 21, 2014, NPA communist extremists attempt to take over a town hall in Cotabato, Mindanao. Philippine police killed 3 of the 100 rebels and the remaining NPA assailants are forced to retreat. Mamasapano, January 25, 2015, approximately 400 officers in the Philippines Counter-Terrorism Police Force conduct a raid in the village of Mamasapano in southern Philippines. Ito po yung sa SAF 44. Bomb explodes under the bus in Quezon City, killing an 11-year-old girl, injuring at least 32 others. So, mga kaibigan, kung titignan nyo po ang history ng Pilipinas, napakarami pong terrorist activities na naganap. Actually, napakahaba po nito. Ilalagay ko po yung link nito sa description para kayo na po mismo magbasa. Kasi, ng timeline, aabot po ito hanggang 2020. Ang unang-una pong tanong dito is, kailangan ba natin ng anti-terror bill? Nakita po natin kanina na mukhang kailangan natin siya. Kailangan natin ng epektibong paraan para masupil ang mga tao na nagnanais manggulo at hindi lang para sa gobyerno kasi para po sa akin. Ang usapan po dito ay ang kakayahan ng ating mga kapulisan ng sandatahang Pilipinas na protektahan ng mga mamamayan ng Pilipinas. Yun na pong usapan dito. Marami na pong namatay. Marami nang namatay sa parte ng mga sibilyan, partido ng mga kapulisan, sa partido ng militar. Marami na pong namamatay. Kailangan magkaroon na tayo ng sistema para epektibong mapigilan ang mga ganitong aktibidad para mapipigilan agad, di walang mamamatay. Kung mahuhuli ang mga dapat mahuli, di walang kailangan mamatay. Panahon na po ito para matigil ang bloodshed. At ang nakakainis, ang nakakabwisit, itong mga dilaw, nais pa nilang pigilan yung effort ng gobyerno para maprotektahan niya ang tao niya. Para maprotektahan ng gobyerno ang taong bayan. Na hindi naman siguro mali na
bigyan ng proteksyon ng gobyerno ang kanyang mga citizen. Hindi rin naman po siguro mali na pigilan ang mga illegal na aktibidades ng mga terorista bago pa nila maisakatuparan yung mga plano nilang gawin. Kasi po, tulad po ng na-realize natin sa Zamboanga Siege, tulad po ng na-realize natin sa napakatagal na pakikipagdigmaan natin sa sa NPA, sobrang dami pong namamatay. Sobrang daming nawala na ng buhay dahil hindi po natin epektibong nasusupil o wala tayong epektibong paraan para masupil ang aktibidad ng mga grupong ito. Kung meron po tayong mekanismo para makapag-surveillance, o di mas maganda. Kung meron po tayong batas na magpoprotekta sa karapatan nating tao habang ang gobyerno ay nagmamatsyag at nagso-surveillance, naghahanap ng mga terorista, mas maganda para maiwasan na natin yung kawalan ng buhay. Mga kaibigan, kung nagustuhan niyo po itong video ko, please click subscribe. Meron po dito subscribe button, meron din po dyan sa taas. At kung gusto niyo po akong makontak directly, meron po akong YouTube page, Facebook page rather, The Type 5 Project with Coach Jarret. Meron po akong email, The Type 5 Project @gmail.com. Meron po akong Instagram at meron po akong Twitter. Paki-follow na lang din po ako sa mga social media portals ko. God bless you wherever you are. Take care. Okay? And good morning, good afternoon, and good night. And I'll see you in my next upload.